Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Ako nga po pala ulit ito si Ina. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang karugtong ng kwento tungkol sa barangay ng mga aswang. Pagkatapos ng mga trahedyang naganap sa buhay namin ni Nathaniel, katulad na lang kung paano ako napadpad sa barangay ng matalik kong kaibigang si Ivy at kung paano ko nakilala ang napakagwapong lalaking si Nathaniel. Ngunit napaka-presko at antipatiko sa paningin ko ng mga panahong iyon. Bali kaunting pagbabalik-tanaw lang po tayo mga kalakbay kung paano ko nakilala ang lalaking minahal ko. Kasalukuyang nasa probinsya kami ni na Ivy ng mga panahong iyon. Dahil kaarawan ng bunsong kapatid ni Ivy na si Isil. At dahil sa gabi pa namang gaganapin ng selebrasyon, kung kaya napagpasyang kong lumabas muna at magpahangin. Nawala sa isipan ko ang mahigpit na bilin ng mga magulang ni Ivy sa akin noon. Siguro ay dala na rin ang pagkabagot ko. Kasi ilang araw na akong nasa loob lang ng bahay. Kung kaya naglakad-lakad ako sa paligid at ganoon na lamang ang paninindig ng aking balahibo. Dahil sa kakaiba ang mga titik sa akin ng mga taga-barangay. Nang makakita naman ako ng tindahan ay bumili ako ng maiinom. Hindi ka taga rito ano? Tanong ng nagtitinda. Tumango naman ako dito. Sabay sabi ng tindera na, "Bumalik ka na sa inyo. Nakalagpas ka na ng boundary." Hindi na ako nagsalita pa at kaagad na sinunod ko ang sinabi ng tindera. Pagkadating ko naman sa bahay ay galit at todo sermon ang sinapit ko sa mga magulang ni Ivy. Dahil sa ginawa kong paglabag sa patakarang sinabi nito sa akin. Ipinaliwanag naman lahat sa akin ng mga magulang ni Ivy kung ano ang napagkasunduan ng mga aswang at ng ama ni Ivy. Nang matapos ipaliwanag sa akin ni Tatay Anton ang lahat, ay doon pa lamang ako natauhan at parang binuhusan ako ng mainit na tubig ng mga oras na iyon. Kinagabihan nga ay sumapit na ang pagdiriwang ng kaarawan ng bunsong kapatid ni Ivy. Unti-unti nang dumadating ang mga bisita at nang dumating na ang matandang kapitan ng barangay, agad na sinabi ni Ivy sa akin kung sino iyon. Agad naman akong nag-iwas ng tingin sa matandang kapitan. Hanggang sa may isang tinig ang bumulong mula sa likuran ko at nagsabing, "Pasalamat ka, maganda ka, Ineng." Agad naman akong lumingon at hinanap kung kanino nang galing ang boses na iyon. Ngunit wala akong makita at kahit si Ivy ay nagsabi rin sa akin na wala siyang nakitang tao sa likuran ko. Ipinagkibit balikat ko na lang iyon. Nang nasa malalim na ako ng pag-iisip noon, nang mapansin ko ang isang lalaking may magandang mukha ang nakangisi sa akin. Hanggang sa hindi ko na namalayan na natapos na ang pagdiriwang ng kaarawan ng kapatid ni Ivy. Magmula noon ay hindi na ako tinantanan ng lalaking may magandang mukhang nakita kong nakangisi sa akin. Noong kaarawan ng kapatid ni Ivy. Noong nakabalik na kami sa Maynila ay patuloy pa rin akong ginugulo ng binata. Hanggang sa bumalik na nga kami sa kanilang probinsya. Dahil sa usapang kondisyones, tungkol sa paglabag ko sa patakaran nila sa barangay na iyon. At doon nga ay nakilala ko ng harapan si Nathaniel at ipinagkasundo na kaming ikasal. Magmula po noon kalakbay ay naging magulo na ang buhay ko at kahit ang puso ko ay hindi ko na rin maintindihan kung ano ang nararamdaman. Naroon na ang pinagbantaan ako ng supremo nila kung sakaling papayag akong magpakasal kay Nathaniel. Kaya umalis ako sa barangay na iyon nang walang paalam. Ngunit iyon pala ay pawang mga patibong lamang ng tunay na halang ang kaluluwa. Dahil sa panlilinlang ng Supremo at ng anak nitong si Olivia sa akin ay kamuntikan na mapahamak ang pamilya ng matalik kong kaibigan. Kaya naman pumayag na ako magpakasal kay Nathaniel. Kahit na alam kong kamatayan ko ang kapalit kapag nakasal na kami ng binata. At noong ikinasal nga kami ay doon na nagkagulo ang lahat. Na siyang ikinamatay ng pamilya ni Ivy at kamuntikan ng ikamatay ni Nathaniel. Nang makita kong wala ng buhay si Nathaniel sa kuweba kung saan kami ikinasal, ay doon ko na-realize na minahal ko na nga talaga ang binata. Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa magsuhestyon kay Kapitan Bernie na patayin ako kapalit ng buhay ni Nathaniel. Dahil sa kailangang kumain ni Nathaniel ng karne ng biren para maging ganap na itong aswang.
Agad namang pinutol ni Kapitan Bernie ang dalawang daliri ko at ipinakain iyon sa bangkay na katawan ni Nathaniel. Ilang sandali pa ay nakita kong gumalaw ang kamay ni Nathaniel at dumilit ang kanyang mga mata. Kaya agad akong napayakap dito at napaiyak. Magmula po noon ay naging masaya na kami ng asawa ko. Kahit na hindi kumpleto ang daliri ko ay masaya pa rin ako. Dahil sa pamamagitan ng dalawang daliri ko na yon, ay nagawa kong mabuhay muli ang asawa ko. Makalipas ang 1 taon ay nagbunga na rin ang aming pagmamahalan ni Nathaniel. Mas naging masaya pa ang asawa ko nang malaman niya nagdadalang tao ako. Kung kaya agad na ibinalita niya ito sa kanyang amang si Kapitan Bernie at sa pamilya ng matalik kong kaibigang si Ivy. Masayang ipinagdiriwang namin ang pagbubundis ko ng araw na iyon. Kaya naghanda kami ng mga pagkain at inimbitahan namin ang mga nakatira sa barangay namin. Nung mag-isa na ako sa kusina ay napasambit na lang ako sa aking sarili ng, "Ay, sana ganito na lang kami palaging mag-asawa. Masaya, walang iniisip na problema. O kaya kung may problema man kami, ay nalulutas ka agad ng asawa ko iyon." Kasalukuyang nangangarap ako ng gising na mga sandaling iyon nang bigla akong napapitlag. Dahil sa may mga bisig na yumakap sa akin mula sa likuran at iginaya ako paharap nito. Nang makita ko ang masaya mukha ng aking asawa ay siniil ko siya ng halik sabay sabing, "Mahal na mahal kita, Nathaniel, at hinding-hindi magbabago iyon kahit kailan." Ginantihan naman ako ng halik ng asawa kong napakagwapo, kaya mas lalo naman tumibok ng mabilis ang puso ko na para bang may naghahabol ang mga daga. "Noon pa man ay mahal na kita, Ina. Nagmumukha na nga akong stalker mo. Masilayan ko lang ang maganda mong mukha at ang mga ngiti mong nakakapagpawala ng mga suliranin ko. Sapat na sa akin iyon." Anya pa sabay kindat at ginawaran ako ng isang matamis na alik sa labi. "Ay sus naman talaga oh. Mamaya na yung lambingan ninyong dalawa oy. Mahiya naman kayo sa mga single dito no. Isa pa marami yung mga bisita sa labas. Tulungan nyo naman akong mag-asikaso." Pabirong wika sa amin ni Ivy na hindi ko na malayang naroroon na pala ito sa kusina. Napatawa na lang ako sa sinabi ng kaibigan ko sabay sabing, "Sige na mahal, mauna ka na sa labas at asikasuhin mo na ang iba pang mga bisita natin. Tutulungan ko lang muna sandali itong si Ivy." "Sige mahal, pero huwag kang masyadong magpakapagod ah. Nandyan naman si Aling Linda, magpatulong ka sa kanya." Wika ng aking asawa at ginawaran ako ng halik bago naglakad papunta sa labas ng bahay. Napansin kong pabiro pang tumirik ang mga mata ni Ivy, sabay natatawang nagwika ng, "Nakakainggit naman kayo. Sana ako rin magkaroon na ng nobyo." "Eh bakit kasi ayaw mo pang sagutin yung pinsan ni Nathaniel? Ang tagal nang nanliligaw sa'yo nun ah." Tugon ko naman sa kanya. "Sino, Ina? Yung pinsan ng asawa mong si Dominic? Nako, Diyos ko. Yung tukmol na yon. Ay nako, Ina. Kahit pasabihin nating siya na lang ang natitirang lalaki sa mundo, hinding-hindi ko papatulan ang tukmol na yon." Bulalas na wika ni Ivy. "Sos, hindi naman mukhang tukmol yon. Ikaw talaga, Ivy. Aminin mo na lang kasing may pagtingin ka rin doon. Kunyari ka pa eh." Pabirong wika ko sa kanya. "Diyos ko, Ina, parang awa mo na. Aanhin ko naman ang kagopuhang itsura ni Dominic kung nuknukan naman ng pagkababaero." Nanlalaking mga matang wika ni Ivy sa akin, kaya natatawa ako sa itsura nito. "Sinong tukmol ang tinutukoy mo, my love? Parang narinig ko kasi yung pangalan ko eh." Nagulat kami nang marinig namin ang boses ni Dominic na nagtatanong mula sa likuran namin. Kaya napatingin kami ni Ivy sa isa't isa bago lumingon. Nakita ko pang kumindat kay Ivy si Dominic, kaya agaran na akong umalis para magkasarili ang dalawa. Pagkalabas ko ng kusina ay nakita kong kausap ng asawa ko ang isang lalaking nakaitim na damit. Hanggang paibaba na may katandaan na ang itsura. Nang maramdaman ako nitong nakatingin sa kanila, ay matalim itong bumaling sa akin at bumuka-buka ang bibig nito na para bang may inuusal na salita. Agad naman nagkagulo ang mga taong kumakain at nagkanya-kanyang pula sa na mga ito.
Nang may mga dumating pang ilang kalalakihang nakaitim ng mga damit, medyo nakaramdam ako ng pagkahilo sa sarili kaya napakapit ako sa upuan. Ngunit bago pa man ako mawalan ng malay, ay nakita kong sinapak ng asawa ko ang matandang kausap niya. At ilang sandali pa ay nasa tabi ko na siya at agaran niya na akong nasa loob bago pa man ako tuluyang bumagsak sa lupa. Hanggang sa nagising na lang ako sa mahihinang haplos ng mga palad sa muka at nang idilat ko na ang aking mga mata, ay nakita ko ang nag-aalalang mukha ni Nathaniel. Mahal, ayos ka na ba? Kamusta ang pakiramdam mo? Yung baby natin ayos lang ba? Sunod-sunod na tanong ng asawa ko. Napakunot noon naman ako dahil naalala ko ang matandang lalaki kanina. Kaya tinanong ko siya kung sino iyon at bakit siya sinapak ng asawa ko. Kapatid iyon ni Supremo Gimo. Pumunta siya dito sa barangay natin upang balaan ako. Nasa oras na ipanganak mo ang panganay nating anak, ay ito ang magiging kabayaran sa pagkamatay ng kanyang kapatid na si Gimo at ng kanyang pamangkin na si Olivia. Malumani man siya magsalita pero nararamdaman at nababakas ko sa kanyang muka ang galit at panandalian kong nakita nagpalit ang kanyang mga mata na animoy mata ng pusa. Mahal, sambit ko sa kanya at hinawakan ko ang kanyang kamay para pakalmahin. Huwag kang mag-alala, Ina. Hahanap ako ng paraan para matanggal yung markang inilagay sa iyo at sa anak natin ng kapatid ni Supremo Gimo. Sambit ni Nathaniel sa akin at hinalikan ng aking noo at niyakap ako ng mahigpit. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Hindi na mapakali ang mga kasama ko sa loob ng bahay. Lalong-lalo na ang asawa ko. Paroot pa rito kalalakad at nag-iisip kung saan kami hihingi ng tulong. Para lang maging ligtas kami mag-ina laban sa aswang na si Supremo Bantugan. Si Supremo Bantugan ay isa ito sa pinakamalakas na aswang sa lahi ni Gimo. Kung kaya kinakabahan ng aking asawa, lalo na at nagbanta kasi ang kapatid ni Supremo Gimo, na sa oras na ipanganak ko ang bata ay lalabas itong patay na. Dahil sa iyon ang nakatadhana para sa anak namin. Ito ang naging kabayaran sa pagkamatay ng mga kaanak ni Supremo Bantugan. Kaya pati ako ay nababahala na rin sa sarili at sa anak namin. Hindi ko kakayanin kung may mangyaring masama sa anak namin. At mas lalong hindi ko kakayanin kung mawala ito. Naging alerto na rin ang mga engkanto nagbabantay sa buong kapaligiran, sa barangay, at ang ibang mga tauhan ng ama ni Nathaniel ay naging alerto na rin. Sapagkat 3 buwan na lamang ang ilalaan namin at kapanganakan ko na. Sa kaiisip namin kung ano ang gagawing paraan, ay hindi na namin namalayang may kumakatok na pala sa may pintuan. Binuksan naman kaagad ni Nathaniel ang pintuan. Tapos ay si Dominic at si Ivy ang bumungad sa labas noon. May kasama silang matandang babaeng may suot ng kung ano-anong kwintas na panlaban sa mga aswang. Napansin ko naman biglang nairita ang asawa ko. At agad na nanlisik ang kanyang mga mata at para bang sasakmalin niya na ang matanda. Dahil sa nakabuka na ang kanyang mga braso at naglalabasan na ang mga mahahabang kuko. Kaya naalarma ako't napatayo sa upuan. Nung ako man lalapitan ko na sana ang asawa ko, subalit nakita ko nag-usal ng mga katagang Latin ang matanda at tinapik si Nathaniel sa batok. Matapos gawin ng matanda iyon kay Nathaniel ay nakita kong kumalma na ito. Pasensya ka na, hindi ko na nasabi sa iyo kahapon na maghahanap kami ni Ivy ng albularyong makakatulong sa paghahandang panganganak ni Ina. Paghingi ng paumanhin ni Dominic sa asawa ko. Kumalma naman si Ina at pinapasok na sa loob ng bahay ang albularyong nagpakilalang si Manang Estela. Ayon kay Ivy ay bantog na magaling na albularya at babaylan si Manang Estela sa kanilang baryo. Maging sa ibang baryo ay talagang sinasadyang puntahan ng matanda. Kaya naman hindi na sila nagdalawang isip pang lapitan ng albularya. Anya pa ay may kakayahan rin ito magpaanak, kaya tamang-tama ito para mag-alaga sa akin at magbantay hanggang sa maipanganak ko na ng maayos ang panganay na anak namin ni Nathaniel. Lahat naman ng mga kaanak ni Nathaniel na aswang at mga engkanto ay nilagyan ng marka ni Manang Estela. Tanda na hindi siya pinangingilagan ng mga ito at nalalapitan siya ng walang pag-aalinlangan.
Maraming mga pangontrang inilagay si Manang Estela sa loob ng bahay na ang tanging makakapasok lamang ay ang pamilya ni Ivy at ang asawa ko. Maging si Dominic at ang ama ni Nathaniel ay hindi makakapasok sa loob ng bahay. Mahirap na magtiwala sa panahon ngayon, lalo na't may kakayahang manggaya ang mga aswang sa katauhan ng iba. Kaya mas maiging magdoble ingat tayo. Hanggat di mo pa nailalabas ang bata sa iyong sinapupunan, ay wala munang magtatangkang pumasok dito sa loob ng bahay. Wika ni Manang Estela habang sinusuri nito ang aking kamay at tinignan kung ano na ang kalagayan ng aking supling. Tinanong ko naman siya kung bakit ang pamilya ni Ivy pwedeng pumasok, pero ang pamilya ng asawa ko ay bawal. Dahil sa mga tao ang pamilya ni Ivy, hindi kanila gagalawin sa oras na makita kanilang mga anak. Samantalang ang pamilya ng asawa mo ay hindi maiiwasan ng mga itong matuksong kainin ng sugong bata na nasa sinapupunan mo sa oras na mailuwal mo na ito dahil sa mga aswang sila. Wika ni Manang Estela. Sugo po? Anong ibig sabihin yung anak ko ay isang sugo? Pagtatakang tanong sa matanda. Napatingin naman ang asawa ko sa akin at nababanaag ko ang katanungan sa mga mata niya. Oo. Anak mo ang siyang magiging sugo ng mga engkanto at aswang. Siya ang hihiranging tagapagligtas ng sangkatauhan. At siya rin ang uubos sa angkan ng mga lahi ni Gimo. Pagpapaliwanag dito sa amin. Napahawak naman sa balikat ko ang asawa ko at hinaplos iyon. Naging abala na muli ang pagbabantay ng mga angkan ng aking asawa laban sa mga angkan ni Gimo. Hanggang sa sumapit na ang araw ng kapanganakan ko. Pasado 7:00 na ng gabi ng mga oras na iyon. Ngunit hindi pa rin lumalabas ang anak ko. Naririnig ko pang nagkakagulo na sa labas ng bahay, kaya agad na nagpaalam sa akin si Nathaniel. Mahal, kaya mo yan ha. Palagi mong tatandaan na mahal kita. Malambing na wika sa akin ni Nathaniel. Habang ako naman ay tagaktak at naliligo na sa pawis dahil sa sakit na nararamdaman ko. Pagkatapos niya akong gawaran ng halik sa labi ay mabilis na itong nawala sa paningin ko. Hanggang sa narinig ko na lang na nagkakagulo na sa labas ng bahay. May mga umaalulong na mga aso, angil ng mga malalaking hayop na nakakapangilabot sa pandinig ko. Ina, kaya mo yan, nandito lang kami. Narinig kong wika sa akin ni Ivy at hawak-hawak nito ang kamay ko. Naramdaman ko naman tila puputok na ang panubigan ko. At agad na inutusan ng matanda si Ivy na kumuha ng maligamgam na tubig. Sige, iha, iri pa. Iiri mo pa kaunti na lang, lalabas na ang bata. Naririnig kong wika ni Manang Estela. Nangangatog na ang mga tuhod ko ng mga sandaling iyon at pakiramdam ko ay mawawalan na ako ng malay. Nasipat kong nag-usal ng orasyon ng albularya at iniihip iyon sa tiyan ko. Nang maiihip niya iyon sa tiyan ko, kalakbay. Sa maniwala man po kayo sa hindi, ay naramdaman ko may bumulwak sa pagkababae ko. At maya-maya pa ay isang iyak ng batang sanggol ang narinig ko, kasabay ng mga malalakas na alulong sa labas ng bahay at mga malalakas na kalabog sa bubungan na para bang may mga nagdanais pa sa akin iyon. Ngunit narinig kong may mga sumunggab sa nilalang sa taas ng bubungan, kaya alam kong si Nathaniel na iyon. Napapikit ako at nagpasalamat sa Panginoon dahil nailabas kong buhay ang anak ko. Nang matapos ng suotan ni Manang Estela ang anak ko, ay agad na inihiga ito sa tabi ko. Lalaki ang anak mo, ina. Maiksing sambit ni Manang Estela. Nagalak naman ang aking puso nang masilayan ko ang napakagwapo at napakaamo mukha ng anak ko. Ngunit agad na napawi ang pagkakangiti ko nang makita kong tila may kalakihang marka itong kulay pula sa kaliwang kamay malapit sa may pulso. Kaya binalingan ko ang albularya at nagtanong ng, Manang, bakit may kulay pulang markang pabilog ang anak ko sa may pulso niya sa kamay? Yan ang marka ng isang sugo ng mga engkanto at aswang. Siya ang magbubuklod upang hindi na magkaroon pa ng digmaan ulit ang magkaibang mundo. Nakangiting wika ng matanda. Napangiti naman ako sa aking narinig at napahinga ng maluwag. Maya-maya pa ay pumasok na ang asawa ko. Naliligo na ito ng dugo at may mga kalmot sa katawan.
Nag-aalala naman akong napatingin sa kanya, ngunit napawi ang pag-aalala kong iyon nang makita kong ngumiti ang asawa ko at agad na nilapitan ng anak namin mahimbing ng natutulog. Daniel, Daniel ang ipangalan natin sa anak natin, mahal. Masayang sambit ng asawa ko. Inutusan naman si Nathaniel ni Manang Estela na magbihis muna bago hawakan ng anak namin. Ilang sandali lang ay nakatapos na ito magbihis at malinis na rin ang katawan. Ang buong akala ko talaga ay sa kanya ang mga dugong nakita ko kanina. Pero hindi pala. Masaya namang kinarga ni Nathaniel ang anak namin. At nagkwento siyang natalo na at sumuko na ang angkan ni Gimo. Nangako umano ang mga itong hindi na manggugulo pa at hahayaan na nila ang barangay ng mga aswang. Magmula po noon ay naging tahimik na muli ang aming pamumuhay. May mga mangilang-ngilang kasama ng asawa ko ang nasawi ng gabing iyon. Ngunit mas marami ang nasawi sa angkan ni Gimo. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.